Alright guys, so magandang umaga. Araw ng linggo ngayon. So nagplano kami ng anak ko na mag-vlog. Kaso hindi namin alam kung saan na lugar. Bahala na kung saan kayo mapunta at mapadpad. Pero yun, maghanap tayo magandang spot. Maghanap tayo kung ano yung pwede natin ma-vlog ngayon. Abangan nyo na lang ang vlog na to. Alright, so Merry Christmas and magandang umaga sa inyo lahat. Peace out. Alright guys, so nandito lang kami ngayon sa Tigaon, Camarines. Dito lang mismo sa Balangao Bridge. Ito yung spot namin ngayon, isang ilog. Ayan o. Bilis ang takbo namin kasi yung motor ko bagong change oil tapos bagong palit yung brake. Kaya safe na safe yung motor ko ngayon. So ngayon, dito sa lugar na to sa Tigaon, may pupuntahan tayong isang spot na kung saan ilog rin, pero makikita nyo yung mga lagusan, yung mga tunnels na kung saan tatagos yun doon sa may Garcho Torrena Mansion. Yung tig-vlog ko dito, yung pinakalumang bahay at sinasabi din na pinaka-haunted na bahay dito sa lugar na to. So yun ang hanapin natin ngayon, and then di namin alam kung pupunta pa kami sa presentasyon sa San Jose. Try lang namin kasi baka kapusin kami ng oras. Pero sa ngayon, ito munang Tigaon na ang pupunta namin, yung spot dito. And then saka kami mag-iisip kung saan kami tatagos after sa Tigaon. Alright, so magandang umaga sa inyo lahat. Alright guys, so nandito kami ngayon sa Tigaon, Camarines Sur. At the moment, nandito kami sa labas ng isa sa pinakalumang bahay dito. Pinakalumang mansion dito sa lugar na to. Ito yung Garcho Torrena Mansion. So meron tayong pupunta na isang spot dito, actually historical spot na kung saan ilog yun na may mga lagusan or tunnel. Na pag pinasok natin yung tunnel na yon, ang diretso or tatagos dito sa pinakalumang mansion dito sa Tigaon. So yun ang pupuntahan natin ngayon. Ngayon, na-vlog ko na tong lugar na to, halos 2 taon na yata nakakalipas. So ngayon, meron nag-update sa atin o meron nagbalita sa atin na meron daw titong ilog na may mga lagusan na dito dediretso sa lumang mansion na to. So yun ang discover natin ngayon sa araw to. Let's go! Alright guys, nandito tayo ngayon sa isang historical spot dito sa Tigaon, Camarines Sur. Ngunit ang problema natin ay hindi natin mismo makikita actual yung lagusan dito, na kung saan itong lagusan na to ay nagsimula doon sa likod ng Old Garcho Torrena Mansion. Kung matanda yung vlog ko doon, meron tayong binuksan na isang butas doon sa likod ng mansion na yon, kasya ang isang tao doon. So ngayon, yung butas na yon ay dito tatagos sa bandang kanan ko. Kaya ang problema natin dito ay wala nang hawakan, hindi natin alam kung paano bumaba. Kaya si Ems nasa baba na, nakisuyo na lang ako kung pwedeng kuha ng video para at least makita natin dito sa vlog na to. So dito sa ilalim na to, nandito yung malaking butas na talagang silbing historical spot dito sa lugar na to. Ang problema lang kasi dito ay medyo madulas na yung lupa, kaya hindi tayo basta-basta makakaba dyan, at yung mga hawakan wala na din. Dito kasi ang lupa, every time na naglang slide, nababawasan na. Doon dumaan si Ems kanina. Kaya sabi ko makisuyo lang ako kasi unang-una may kasama kong bata ngayon, kasama ko si Ali. Hindi siya nagpapaiwan dito sa taas kasi medyo takot rin. Kaya sabi ko kung pwede, kuha lang ng video ni Ems para at least makita ng mga kabayan natin dito na meron talagang lagusan sa baba ng pinakatayuan namin. Ito si Ems, ayun no, ang photographer ng Tigaon, Camarines Sur. So buti nga dumaan dito sa Ems ng saglitan. Tapos ngayon pupunta kami sa mga lagusan. Aside doon sa mga tunnel, may magandang spot yun kasi pwede natin paliguan. Alright, so puntahan natin. Let's go! So ito yung ikalawang spot na kung saan meron dito mga lagusan. Kitang kita na dito sa taas. So kailangan lang magdahan-dahan kasi medyo madulas yung lupa. Kasama ko yung si Ali. Diyan ka muna baby ha, hawakan muna kita. Grabe, ito yung experience si Ali. Nakakala niya mabilis lang at madali lang trabaho namin ngayon. So kung makikita nyo halos basa yung mga lupa dito, medyo delikado. So ito yung tubig dito. Ayan, So tinuro to sa amin ni Ems, puntahan ko daw para i-vlog.
Eh ngayon nagkabakante kami, kaya ito yung oras na i-cover namin. Ano, ulit ka pa sama? Ha? Sama ka pa sa akin? I-check ko muna ang daan ha. Diyan ka muna sa ibabaw ha. Saan ba ang daan dyan? Saan daan? Meron dyan? Dito ko muna, i-check ko muna. Saan? May kabitan? Kakabit muna dyan. Okay. So kakabit muna tayo dyan ha? Dyan. Sige. Diyan ka lang bibi ha. Wait lang. Wait lang. Nagbablog. Yeah. Pwede mong kaputan ng video mo kami dito sa taas. Ha? Diyan ka muna. Diyan ka muna. Nakisuyo lang tayo sa batang ito. Buti nga. Tapos doon ka magbibideo sa baba. Kunan mo kayo pa habang bumababa ha. Sige. Okay, doon ka muna. Doon ka muna para malaman namin kung saan ang daan. Wala tayo. Okay na po. Dito ang daan, dito ang dito. Saan ba? Ito po. Mas kakabit siya dito. Opo. Dito na. Para sa akin ha. Lang, hawak. Ganyan kami ganyan. Kasi. Ito ang hawakan namin. Opo. Huwag ka mo lang gagalaw. Huwag ka mo lang gagalaw. Huwag mo ako. Dito pa oh. Kaya apakan. Saan na ka dito? Dito. Ayun po. Di po yung matatanggal. Ha? Di po yung matatanggal. Dito. Dito. Iapak mo dito ang paa mo. Dito, dito. Yan. Apak mo dito, apak mo dito. Isa. Kaya? Hindi. Kaya. Wait lang, huwag mo unahin ang una mo. Yan muna isa. Apak mo dyan. Yun, ha? Tapos saan na kumatin ito? Diyan po. Hawak ka dito. Hawak kang maayos. Wait lang. Saan? Diyan po. Sige pa po. Yan. Wait lang dito. Hawak mo yan. Tapos, hawak dito. Yan. Tapos, wait lang. Ayun po. May apak. Hawak ka lang dito ha. Hindi ka dyan. Wait lang. Oo, op. Hawak ka dyan. Sige. Sige. Yan. Sige. Tapak mo dito ang tamang. Yan. Sige. Tapos, saan pa? Saan pa dito? Ayun po. Wait lang dito. Dito ka. Okay. Hawakan mo yan ha. Hindi yan magbutol ha. Yun. Okay. Tapos, yung isa mong paa. Dito ka magawak. Dito. Yan. Sige. Abot mo yan. Yan. Tapos sunod. Ito po. Magigit ka dyan. Ako nga nakabula. Hargayin kita ha. Huwag kang tatalo na. Yun. Sige. Ayun. Sige. Oho. Dito na sa tinadaan lang. Dito. Sige. Ayos. Alright guys, so nandito na nga kami sa isa sa pinaka-historical spot dito sa Tigaon, Camarines Sur. At kung makikita nyo, ang likod ko ay isang ilog. Ngunit sa ilog na ito ay merong mga makikita mga tunnels or mga lagusan
So kung makikita nyo, ito yon. Isang lagusan, ikalawang butas, ikatlong butas. Dito kami dumaan, medyo nahirapan kami dito kasi medyo madulas yung bato. At syempre, medyo mataas naman kahit papaano, kaya nahirapan si Ali. Kaya medyo natagalan kami dito bumaba. Pero nung bumaba kami dito, dito namin nakita yung mga nagsilbing mga decoy noong ikalawang digmaang pandaigdigan. Meron isang decoy dito, o meron isang lagusan na makikita natin na pwedeng pasukin, pero maikli lamang. Ito yun. So pagpasok mo dito sa butas na to, doon tayo tatagos sa butas na yun. So ito akitin ko. Ali dyan ka muna ha. Kasi gusto na maligo ng anak ko, pero gusto ko muna maligo siya. Tapos na ang vlog ko para at least sabay kami. So ito yung butas dito. Grabe no? Ito yung butas, medyo maliit lamang. Kailangan natin yung muko para hindi tayo maumpog dito sa babaw. Ayan o. Medyo madilim dito sa loob. Hindi nyo makikita. So maikli lamang tong tunnel na to. Ayan. So dito tayo lalabas sa kabila. Ayan. So doon tayo galing. Yung lugar na yon. Tapos dito yung labas. Ito yung spot dito. Laway na kami dito sa katubigan ng Barangay Salvacion, Tigaon, Camarines Sur. May mga kasama kami mga bata ngayon. Kaso ang iba nakaubad eh, lalo mga lalaki. Hindi namin alam kung saan mga lalaki. Ang lamig ng tubig. Grabe. Mababaw lang dito, mababaw. Mababaw lang dito. Lamig. Grabe, Bibi! Whoop! Sabi ko makikita niyo, ito yung vibes dito. Yung vibes dito. Oh, ano? Sabi, malamig yung tubig. Kasama ng mga bata dito. Ayun na ba yan? Nanonood ng mga vlog namin dito. Yung drone, tapos yung camera. Ayan. Kaso may nakaupa dito babae kaya hindi ko pwede i-focus sa kanyang camera. Kaya hindi ko pasok sa camera dito. Ayan. So ito yung vibes namin. Ilog, mga lagusan. Dito rin sa kanan ko may tunnel. Tapos doon sa may unahan, tunnel kung saan magmumula doon sa likod ng Old Gachitra Mansion papunta dyan, merong butas dyan. So hindi na namin nakita yan, pero tinuhanan siya ng EMS kaya nakikita yung sa vlog na to. Grabe, lamig dito. Let's go!